Ito yung Ebagar. Taylor to. Pero naka-live niya. Ayan. Ayan. Oh my God! Natsuna kami. Hi! Ay, meron niya. Ito nga pa. Wala mo po yung kaya hanapin niya. Try kay Kenny na Kenny. Facebook. Hi, Kimi! Hi, Auntie Kimi! I love you! I love you, Frenny! Kain po tayo! Love you, Frenny! Kumain na po kayo, Ate Frenny. Makakain na rin yung makasalaba. In-induce ang po. Hello. Lakang. Bakit nakakaiyak? Frenny! Ikaw ang unang-unang nandito sa Yes. live chat namin, Frenny. Congratulations! Yan. Okay na, Frenny? Yes. Ikaw yung may makakasalaba dyan. Cellphone. Nakasalaba din sa cellphone. Sige Shout na. out, Eman! Ikaw ba second time? Bakit? Hi, Kuya Eman! It's Lenny, hello! Kakulit. Lagyan mo yung baso. Laka mo yung baso. Hanggang Laka mo yung baso. ako? Yan. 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 Dito Okay na. na. Hi, Kuya Eman! Kumain na ba kayo? Frenny, it's Letty. Yan. Live kay King kain na. Girl, King Facebook. Taramdaman na ka kayo yun. Siyempre. Eman, nakakakiting pamangan. Live. Ayan na, Ay, Pluto's galit ako. Mulan Lake. Hello po! Hello po! Andito na tayo, live po tayo. Hello po, it's Sweet Alma. Shout out po sa inyo. Hello po, Sweet Alma! Marian Rivera. shout Hi, out Marian po. Rivera! May feedback daw. Nagpi-feedback. Okay. Patay natin. Malapit siya kasi kay Mike. Yan. Ay, hindi ko marinig. Maka-mic kayo ba? Oo. Wala kayo mo maka-mic. I'm sorry, guys! Eh, kayo pala makamay. Hindi pala. Shout out Gabriel Shane Geralbe. Yan. Hi! Ano pa kailing ko? Kay Nayo lakay, volume din kayo. Gusto ko. Pati hakakiting pa mo. Makatik daw niya kay Yung Sita. 31 watching, nakakit nila. 25. 30. Hello, ano yun? Ervic M. Hello po. Shout out po. Hi! Sisi Ganda, Cebuana ako. Shout Hi, out Ma'am po. Cebuana! Cebuana ako. Hello po, Ma'am. Shout out po. Sisi Angel Mendoza Insol. Shout out Hello po. po. JR Magtulis Lods. Shout out po Hello sa'yo. po. Eat with rocks. Hi! Eat with rocks. Pinsan, Eat with Rocks. Ayan. Shout out sa'yo. I love you, Ervic M. Thank you po. I love you daw. Sana may nag-I love you din sa akin. Sevilla Vlogs! Hello, Sisi! Sisi, Sevilla Farm Vlog. I love you guys pala. Guys pala yun. Hati Nancy Suson, Timatiba, I love you po. Ayan. Sisi Nancy Susan, shout out po sa'yo. I love you. Shane Chan, hi pinsan. Shout out, Shane! Ayan, po Or dyan sa sa Facebook ka niya. Ay, tina. Nandun ako, nandun ako mga papasyon. Asan? Ano naman? Ayan mga
ka-foodies, kaya po nag-live po tayo ngayon kasi live mukbang po tayo. Ay, May, kaka na. Wow, ang dami natin sa Facebook. makinig ka muna. Ano yan? Live po tayo ng Facebook page at saka YouTube. Kasi po may nag-challenge po sa atin ng Masarap Challenge. Bawal ang magsabi ng sarap. Ganun. Dapat So, yan. dapat ang sasabihin namin, yummy. Bawal po yung sarap, yummy sasabihin namin. Kaya po kami nag-live, bawal po ang cut. Dapat, Yes. diretso po yung mukbang natin ngayon. Walang daya. Yes. Hi! Hello po sa 164 viewers natin sa Facebook. Sa mga Hi! foodies, tutok lang po kayo. Medyo kahit kinakabahan po kami ngayon dito ni BBM. Yes. Diyos ko dahil pinapawisan na ako. Kaya ka po, DBs, kain na po tayo. Mag-pray muna tayo, Start na tayo. Pagkain. Ito yung pagkain namin, Bisaya Umba. Ito. Bisaya Umba. Kita Tsaka, ba? mm-mm. Ito, Bisaya Humba. Wow, ang dami natin sa Facebook. Yan. Medyo mabagal lang po tayong mag-shoutout kasi nagkasabay po yung Facebook page live din po tayo. Yes. Saka YouTube. Ang pangit ko sa Facebook. Sa YouTube ang ganda ko. Bakit ganon sinungaling yung Facebook? Ayan. Sa mga foodie, gusto po namin magpasalamat sa kaibigan po natin na si Plutarch Malanlave. Ayan, shout out po sa iyo, Sisi. Ayan. Mga tapo kay Kapampangan. Sana makaya namin to. Kinakabahan ako. Lakon may sounds. Shoutout po sa lahat po ng 200,000 viewers natin sa Facebook. Ang dami-dami. Kain na tayo! Guys, 200 na sa Facebook, oh. Wait, 200 na? Oo, dami-dami, guys. Kain na po tayo. Maraming salamat sa Facebook, sa YouTube. Maraming salamat. Malabo ba yung cam ko sa YouTube? Malabo yung kaming cam? Na, kaya talaga eh. Depende yata kang kaan. Maganda talaga ako sa face YouTube. Ready na po tayo. Kain na po tayo. So, bago po tayo kumain, magdasal muna tayo. Yes, pray muna tayo mga kapudipis. Dali. Ayan mga kapudipis, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Mga tampay Kapampangan. Kain na tayo. Kahit kinakabahan ako. Yes, oh my God. Kain tayo. Bawal ang sarap yummy dapat. Yes. Mga tapo keng Kapampangan, mga ka-Facebook, kain po tayo. Di po kita yung kinakain no? Kapag pala ganito nakakaano. Kinakabahan ako. Yes. Bawal lang sa akin. Bawal ang sarap. Yes. Ang unang subo para sa inyo, mga ka-foodies, Para sa inyo ka-viewers. mga kapudibis. Plutarch Molanlave, para sa iyo po ang unang subo. Kain tayo. Kain po tayo. Mmm. Mmm. Yummy. Yummy! Kala nyo pinag-aralan namin yan. Mag-apon kahapon. Lodge Simple Vista, kain po tayo. Kain po tayo, sir. Hello po sa 204 sa Facebook. Oh, ang dami natin sa Facebook. Kain po tayo. Yummy, guys. Ito yung kong Lawrence. Lawrence. Facebook.
Nandiyan si shout out coach. Nanonood si Ay, Coach Salen. Lawrence. Lawrence. Lau? Kuya Lau? Saan? YouTube. Shout out Kuya Lau. Hi, Kuya Lau! Nakakaya naman. Mag-go kami kwento bukas, ha? Kuya Lau. Yan, nanonood yung kasama natin sa sa Kuya Lau. Hala, ang dami na natin sa Facebook. 241 na. Maraming salamat po. Yummy. Mas marami tayong viewers sa Facebook. Sige po. Sarap. Yummy. Yummy, guys. Taba, oh. Taba, oh. Ang kapodilis, taba. Kuya Lau, mga Huli BBM, nasabi na. ano? Ha? Nasabi na. Huli BBM. Ano? Siyang daw yun ay Plutarch. I'm sorry, guys! Nahuli si BBM na ano niya eh. Ano ba lang? Talo na ano. I'm sorry po. Ligwak. Ligwak yung ano natin. Kaumpis. Oo nga. Pinagpawisan tuloy ako doon. Ha? Hindi may Plutarch. Ha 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 ha. Yummy ah. Sarap. Mamasa kayong kayo. Laki ng ano. Okay, pwede na magsarap sa Okay na daw, pwede na magsarak-sarak. Talo na eh. Yeah. I'm sorry. Hindi ko kasi mapigilan yung sarap. Ang sarap kasi. Ang sarap pagkakaluto. Nakaumpisa pa ako. Pornada yung lechon ulo niya. Umpisa pa lang, talo na agad. Ayan tuloy. Nawala yung lechon ulo namin. Nawala yung lechon ulo namin. Sayang. Okay lang. Okay lang. Yummy. Nagulog na na. Sa'yo. Okay lang yun guys. Winner pa rin kayo. 2K pa rin from me. Thanks for being a sport. Wow! Thank you pa, Plutarch Molan Late. Ayan, nag-try. Sinubukan talaga namin. Talagang di namin kayang sarap. Oo. Tingnan mo, pinawisan ako sa yummy mo. Hindi ko kaya talaga yung yummy. Gusto ko talaga. Mamaya mag... Tuloy ang kain. Kain lang ng kain. Mamaya paglalaro. Maglalaro po kami ha. Maglalaro tayo. Anong laro? Basta maglalaro tayo. Abangan niyo yung laro natin. Wow, may lalaro. Hi! Maraming salamat sa 272 Babasa mo rin. sa ating Facebook page. Shoutout po sa inyo. Kuya Lau, may sampot na kami. At yun, Abasa mo yung kayo ng Plutarch. Yes. Comment na kayo. Frenny, talo na kami, Frenny. It's Lenny. Sabi na kayo, best. Alam kong hindi nyo kaya, hindi magsara. Shout out po, Chen Lumubos. Ayan. Kapag din namin kay, Unang ano pa, nasarapan na. Una subo na sarap. Unang sa bubo, nasarapan na eh. shout out po, Aileen Martinez.
Sino ba naman di masasarap dito? Shoutout na rin kay Facebook bro. Kabada. Ditak. Grace, hi po! Ano na ang pangalan? Pa-shoutout po. Ingat po pa kayo lagi. Josel Magallanes. Na? Pwede na daw tayo magsarap, sabi ni Plutarch Molanlay. Pwede na po magsarap. Talo na. Pwede na po kayo magsarap kasi natalo na kami. Tignan nyo naman, hindi kayong mapapasarap dito. O, lambo. Lods, Joke Bean, shout out sa'yo, Lods. Hi, Joke Babasa Bing. mo. Sisi Chapina TV, shout out sa'yo. Silvana ako, Sisi Magsisi Ganda. Allow, shout out po sa'yo. Gusto po namin matikman yung lechon belly nyo. Sarap kasi. Japan yan. Nasa Japan siya. Kaya lang nasa Japan, order tayo. Pagdating dito, wala na. Tanggal na yung balat. Shout out Berdelet Gasa, Yael, baby Yael. Talo na si ng mami. Puso na saging. Puso na saging ba to? Babasa mo rin kang Plutarch. So, tinanong mo ba kayo? Sabi ni low tarts mo lang late. Okay lang guys, winner pa rin kayo, 2K pa rin from me. Thanks for being sport. Scroll mo lang. Late ka. Thank you po. Shout out, Ma'am Shirubi. Good morning dyan. Good afternoon dito. Sisi Nicolay Fernandez Vlog. Sisi, shout out sa'yo, Sisi. Ayan. Ay, ano po, Plutarch Molan Late. Ano po, yung sanang yung panalunan mi ngayon, pag mumukbang namin ng lechon ulo. Kaso lang, maligwak. Talo. Ulo ng isda ngayon. Usapan, pag nakuha namin yung 2K, maglilechon ulo po kami. Natalo kami. Dahil sa akin. Dapat pala ikaw na lang nagmukbang. Dapat pala ikaw na lang nag-live. Kapag may challenge ganyan, siya na lang challenge mo. Bro, shoutout ka lang Facebook. So di natin maano yung ano. Hello po sa Facebook page, 119. 200. 200 po. Hello po. Shoutout po sa inyo lahat. Kain po tayo. Huwag po kayong umalis, maglalaro tayo. Pitik bulag. Shout out po, Yes. Eat with Ina. Lakaw nga kasi kayo mag-feedback yung boses mo. Lakaw mo sa aso. Ayan. Shout out, Sisi. At kay Eman, shout out sa'yo. Hi Kuya Emay. Kailangan araw-araw ka nang sumali sa ano. Mukbang ni ano. Bakit nawala to? Sa Facebook page. Tayo. Bakit? Sa mukbang ni ano, It's Lenny. No? Para mag-ano ka. Tumaba na. Gwapo yan eh, kapag tumaba siguro. No? Plutarch Molan Late. Hindi talaga namin kaya yung sarap po. Talaga namin anong sarap. Kanina ko pa pinipigilan yung sarap eh. Wala kasi ano. Rexy na yung papa-shoutout yung Facebook. Nino, Trexie. Rexy. Rexie Layo, hello po. Ano ay doy-doy yan? Ape. Doy, doy. Kasi tignan mo. Hi, doy-doy! Ayan, shout out po kay
MP Digia Texon from Tansa, Cavite. Hello po, shout out po sa iyo. Salamat po sa panonood. Ayan. Hi! Bakit ko sa Facebook na yun? Shoutout mo rin kayong Facebook, Lord. Nikki... Sino to? Nikki Lois. Nikki Joyce? Lois. Ay, Lois? Eh, ma'am, L. kasaway si Bibi, ano? Siya nagpatalo. From Jensen. Hello po! Ikaw daw, ano, pasaway ka daw. Kuya Emine, I'm sorry. Hindi ko sinasadya. Pasmado yung bunganga ko. Binganga. Bunganga ko. Kasi hindi mo talaga maano yung sarap. Shout out sa iyo, Sisi Lea Payao. Hello, Ayan. sir! Hello, sir. Si Dana Anton? Sisi Lea Payawan. Si ano Shout to out eh? sa iyo. Asa si Baby Allison. Kiss kay Baby Allison, Sisi. Kaya, Puso na ay puso, bulaklak na saging. hindi, ano yan? Ano ba to? Ano ba kasing tawag dito? Bulaklak. Ay, mushroom. Kalak na, bulaklak. Kanina pa ako bulaklak. Pasmado talaga yung bunganga ko. Kapag ano to, kapag mukbang talaga, ang dami kong dami ko yan. Ang dami mali-mali. Kuya Lau, may nga na ka? Hi, Kuya Lam! Mga tanang. Kuya Lam, wag mo ako sisisihin bukas ha. Walang talo, panalo pa rin kayong dalawa. You make everyone happy. Wabawi kami bukas kay Jin, Kuya Lau. May itong kaldereng nasin eh. Isang kaldereng kanin namin. Plutarch ang mag-message niya. Ayan. Wow! Sisi Ganda, thank you so much po sa blessing po ninyo. Ayan. Thank you so much po, Sisi Ganda. Cebuana ako. Maraming salamat po, ma'am. Kung malapit lang po kayo dito, order po kami ng lechon, lechon belly. Pambibili namin na panalunan namin 2K. Bibili kami ng lechon belly po sa'yo. Doon sa napalano namin. Hindi tayo nanalo, natalo tayo. Anghang. Ah, Shout out si Angie Santos. Hanji Santos, hello? Si Nancy Susan, I love you po. Maglalaro tayo? Ang ano ko na. Una subo, talo. Congratulations, BBM. Ikaw yung nagpatalo. Kawumpisa pa rin, natalo ka agad. Sabay yamin na yun. Patay mali siya yun eh. Patay mali siya, dahil sarap. Yummy. Kasi may nanang sarap. Bakit wala pa siya? Shout out po, Emerlita Cuevas. Ayan. Hello po sa inyo, ma'am. Emerlita Cuevas. Shout out po sa iyo. Salamat po sa panonood. Maganda ka pa daw sa hapon, sabi ni Angie Santos. No, Juan de Santos. Len. Nangulam mo, Koy. Kuya Lau, nangulam mo. Sino to? Sarmiento din yung pilido niya. Wali po. Mawali mo yan? Anak natin. Shout out, Len. Mga tamo. Ganda ni Baby M pa shoutout. Ay, ganda ko daw. Matsura ko. Ang pangit ko kayo. Sisi Lace Lafang, shout out kayo, Sisi. Hi, sis Liz Lapang, si Zaji. Shout out May Abalin. Hello po sa iyo, May Your Abalin. link yung Facebook ay mababasa. Shoutout mo yun. Sabi ni Arlie Plutarch, Limpin. sabi ni Plutarch Malanlay, Ah. actually, di ko narinig ang sarap.
na sinabi ni BBM, you guys sold her. Nag-reply tuloy ako. Sayang! Sayang kasi. Kasi ano, parang, ganon. Okay na yun, ma'am. Thank you so much po. Ma'am ba? Oo. Ma'am, thank you so much po. Sarap. Sinipin ako sa anghang. Jezabel. Rizalia dyan. Shout out po sa iyo, Cindy Reyes. Pinapa-shout out niyo yung Si kanyang Rizali. anak. Oo. Si Jace at Jenna. Ayan. Salamat po. Asan? Hello, Frenny. Jezabel. Shout out si Freddy Rizali. si Jeffrey Chow. Yes. Ay, I miss you na. Jeffrey Chow. Day off. Shoutout Frenny at BBM. Day off niya ngayon. John Wayne Papa. Ayan, eh, Plutarch. Shout out sa iyo, John Wayne Papa. Wait, ang John Wayne message, Papa daw. ang message na. Ha? Plutarch. Tayo. Ano sabi niya? Ha ha ha, sabi ni Plutarch Mulanlay. Oh. Papa siya? Tapos hindi. Ano to? Plutarch lang, oy. Plutarch lang. Plutarch lang, oy. Sinisiraan yung diskarte ko sa mga chicks. Chicks. Bakit? Ano siya? Chicks niya. Chicks. Ako rin, chicks. Chicks. Yung kaya mong ano, ipanangga. You're welcome po, Cindy Reyes. Thank you so much po. Shoutout po may Abalin. Pinapa-shoutout yung kanyang anak na si Colleen at si May. Hello po sa iyo. Hello po. Ako si Inday. Hello po sa iyo. Ako si Inday lang. Ayan, ako si Inday lang. Sabi ni ano? Ay, Ay. ako si Inday Isang. Sabi. Tigbis na lang tayo. Ako si Inday Isang. Shoutout. Shoutout po sa iyo. At saka si Onyx Rabang. Ayan. Ay! Shoutout po, taga Sambales. Tiga Sambales. Hi! Basang bayas. Shoutout po, may Abalin. Ayan. Ubus na yung pagkain natin. Ay, hindi, yung konti na lang. Busog. Busog. Thank you po, ako si Inday Isang. Ay, salamat po. Maraming salamat, hindi isa. Inday Ganda. Isang. Ganda pangalan. Sino po na ako sanghang? Mukhang gano'n. Sarap niya kumagay. Bakit niya kapatid mo? Jen Val. Hanji Santos, hello! Jen Val. Hi po. Shoutout po sa'yo. Like, Ay, yung Facebook Jen, birthday lang kami. Hanji Santos. Lods! Jokbin! Shoutout po sa'yo, Lods. Taba, oh. Kain tayo, Shout Lods. out daw po si JL. Mm. Si JL. Shoutout daw po si JL. Hello, pinapa-shoutout ka ni Jokbin. Sili. Sabi ni, ako si Inday Isang from Baybay, Leyte. Nagugutom talaga ako sa mga pagkain ninyo, Lods. Kain po tayo. Thank you, Sisi. Ano lang to? Ito, mga anak ng kasal. Pala. Sino sabi? Ang ganda daw ng outfit natin. Ako, nakantulog lang ako. What? Pang ano to? Pangunda. Sinuot ko na. Pwede daw ba? Si JL. Ikaw daw magsi-shoutout kay JL. Sino ba yun? Jason Laksamana. Kunwari ka pa, hindi mo alam yung JL, Sino magsasabi? Shoutout po Gracie Tison from Hawaii. Hello po sa'yo. Sabi nila.
Kunwari hindi niya alam yung JL daw. Sino daw yung JL? Sabi ko Jason Lacsuman. Akala ko ba love mo? Jason! Ay! Aray ka, pinapawisan ako! Kunwari. Joke din! Anong pa pinagsasabi mo? Ayan, it's Lenny. Challenge ka ni Plutarch Malanlate. Isang kalderong ano ka daw. Challenge sa kay sila ubusin ng isang lechon. Wow! Wala yung lechon. Paras? Frenny, challenge daw, ubusin mo daw yung isang buong lechon. Oo nga. Kaya mo yon? Shout out po si Osang Talaro. Ayan, shout out po sa'yo, Sisi. May laman na rin yung Facebook. Paras 199. Buy na, mang. Buy na. 97 na lang. Hay, si ano, si Susan! Shout out po kasi ng Facebook. Nagsila po. Hindi sabi. Shout May out po pandan. sa inyo. Okay lang po, Sisi Girl, Osang. kita. Ayan. Oh. Sarap na ubos namin, no? Kasi ko agad ang lalang. Nakawulay. Kasi kami nakawulay. Maglalaro tayo. Maglalaro tayo. Abangan niyo po yung laro natin. Okay, pasok ka na. Maglalaro tayo na eh. Live na games. Gusto natin yung rice. Sayang daw. Frenny, sabi ni Plutarch Malanlate, basahin mo ng maayos. Oy, sabi ko kayo. Ang i-challenge ko hindi si Lenny. Nagtatanong ako kung kaya ninyo ang... Kami daw? Isang buong lechon? Oh, ba? Kung yung ano ba yun? Kutsinilyo. Sige ba? Yung kutsinilyo. Pusin natin yun. Kaya natin. Shout out po sa inyong lahat. Busog na busog ako. Yan. Saglit lang po, may kinuha lang si BBM. Kinuha yung pang ano natin, pang games natin. Maglalaro tayo. Lods, Jokbin, nandito tayo sa kwarto, kaya race pa. Ano yan? Totoo ba yan? Hoy, Jokbin! Huwag mo nga pa shoutout sa akin yun. Mari ka pa, lukluk na ka, Ken. Okay, yung pangati pangalan. Ayan guys, maglalaro tayo! Wala kayo, hindi pangalan niya. Na, kami pa. Guys, maglilinis kami Huwag kayong aalis pa, maglalaro tayo. Oo, maglilinis kami, makikita nyo kami. Shout out po kay Emerlyn Lauro. Ayan. From Quezon City. Hello. Abe mo na mo, girl. Magliligpit lang po kami, huwag kayong aalis. Tignan niyo po kung paano kami magligpit. Ganyan lang. Ganyan lang, oh. Di Wala ba? nang hugas-hugas ng kamay. Oo. Pangit na lamesa natin, makikita. Kaya ba kami, Shout out or Dolfo ka na taging Facebook. Ha? Shout out. Shout out po kay Nita Magunlod. Kang Hi, Pagku. Ay, Kang Divya. Shout out Na? po from Kang Davao Pagku. City. Changpag. Kang Pagku. Kampag, hello! Kang Pagku. Kampag po! Shout out po sa inyo! Kitna Shout ako, out maghugas also lang po. ako kamay. Kaya ka. Huwag ka maalis dito ka. Wait lang pa, hugas lang po ako ng Ibig kamay. sabihin ng laki. Hugas lang ako ng kamay. Huwag po kayo naalis. Hindi lang yung sa kahit ako. Baba mo namin, girl. Makatingin ka niya na. Balo yun na. May sabot. Hi! Hello! Hi, Jokbin! Hosang Talaro! Hello, Sisikoy! Thumbs up. Yes. Nasi, girl, oh. Guys, maglilinis lang kami saglit. Yan. Tissue mo na mo ba? Sobrang busog.
Madaka niya ba uling na, girl? Na? Lamlay mo uling. Tingnan. Ay, Diyos ko. Naglalaro tayo ng bato-bato fix. Ang parusa is uling. Isang kalderang uling. Isang kaserola. Ay, isang kaserol. Pangit ko sa Facebook ko. Sandali lang. Shout out po kay Maria. Ano to? Soke from Tokyo. Birthday po ng apo ko sa September 10. Hi, happy birthday po. Fiesta naman po namin dito sa September 10. Oyo boy. Na? Oyo boy yan. Si Oyo Boy. Ayan. Shout out po kay Oyo Boy. Birthday niya sa September 10. Fiesta namin ng September 10 dito po. San Nicolas. Shout out Kabalen, Sisi, Sheila Rojas. Ayan. Bilisan mo. Okay na, maglaro na tayo. Thank you, Sisi Julian TV. Hello, shout out po. Okay na to? Okay na. Hindi na bato-bato fix. Gracie Dison, I have family in Pampanga, Mexico. Hello po sa'yo, Gracie Dison. Taga Pampanga din po kami. Palit ko nini. Ay, hindi natatanggalin to? Okay. Yan, maglalaro na tayo ka, mga putibis. Evie Tikia Texton, pa-shoutout po sa anak ko na si Kate. Birthday niya sa September 13. Hindi pa. Hi! Wala niya ano to? Sara niyo yung pinto nito. Labas kayo tabi. Ano yan? Ayan. Yung ginagawa ko. Nakikita niya kung ano to? Wait, ni TVM. Wait, ng kasirola, pinaglutuan ni Cook Like Crazy kanina. Ayan. Wait, ng kasirola. Labas na kayo! Oh, Best friend. Bida ko na lang doon. yung cellphone. Ayan guys, maglalaro tayo ng bato-bato fix. Shout out po kay Mary Jane Benedicto. Shout out po kay Rosemary Martin. Shout out po kay Ana Marie de Guzman. Ana Marie de Shout Guzman. out po. Kilala ko Maglalaro yan. tayo ng bato-bato pick. Ang parusa po, ito. Uling sa kaldero na kaserola. Kaserola. Fit na Fit kaserola. ng kaserola. Pinanggamitan ni Cook Like Gracie kanina. O sige na, bato-bato fix na tayo. Para wala na ano. Game Ang na. matalo Munda ka sa akin. Kasi ako unang naging nasarapan. Bato-bato fix! Uy, totoo! Siyempre ganyan dapat. Ulit, bato-bato fix! Bato-bato fix! Eh? Ano ba yan? Meron? Oo, meron. Okay. Bilis. Bato, pick. Hindi nakikita. Ano ba yan? Uy. Bato, pick. Lagi naman yung mukha. Teka. Dapat matuling yan ang lupa. Bato, pick. Kala mo. Dapat kayo Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Ah! Dapat talaga. Alam ko na. Oy! Bato, pick! Bato, pick! Gusto mo yan! Bato, pick! Kala mo ah? Huwag sa damit.
Susot pa sa Pasko Ano yan. ba yan? Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Talo Ano ba siya. yan? Tawag nasa. Okay, bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Kabulok din kasi Rola. Dapat may tagang mga matayo na. Talagang ganyan yan. Kasi nga kao yung pinag-ano. Game na. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ang dami mo kasi galang! Tama na, pang-ilan pa. Dapat Oh, kailangan ba talaga yung naka-ano? Naka- Naka-ano, yung walang muling. Pati dapat bibig meron. Bilis. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Okay lang yan. Huwag yan ang pilik mata ko. Dahan-dahan lang. Ay na! Ano ba yan? Bato, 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 pick! Bato, bato, pick! Ay, iiyak yan ang gawa mo yan, guys. Hintayin nyo yan. Iiyak yan. Girl, makasalasabi pa kayo kasi wala bisig natin. Iiyak yan, guys. Tama na. Hindi, ano ba? Yung Facebook makakaya ka. Sige. Hindi. Bato, bato, pick! Alam mo, Ay! dali. Kailangan natin. Hoy, Toroy! Ah, Toroy! Kala mo. Wala, hindi ako anak si ano. Hindi pa nanonood. Hindi pa nanonood. Sino? Sabi ko sa kanya manood siya. Ay, may pasok siya ngayon. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Ah! Ayaw mo bunting, Ilan ha? pa ba? Kami. Magtatanggal pa ba to? Oo. Balas tama. Nakikiusap na siya, guys. Bawal makiusap. Oh, bilis. Tignan yung kamay ko. Pumasok na sa Kaya inyo. na mo. Ha? Hindi pa. Okay. Bato, bato, please. Hanggang hindi pa nanonood si ano. Hanggang hindi, wala pa si Jason Laksamana dyan. Hindi tayo titigil. Kailangan magpapansin. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Hanggang mawala tong uling na to. Bato na. Ay? Alam ko na. Uy, magtatanggal pa to. Oo! Na? Natatanggal yan. Binakopay na yan. Oh, last na. Last na lang. Ang dami na to eh. Please lapang! Message mo na kasi si Jason. Sabi sa kanya, message ko na siya. Ang ganda mo pala kapag ganyan. Ganyan ka na lang kaya. Matatanggal pa to. Oo. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Natalo siya. Ano pa gagawin ko? Ave Maria. Tama na. Uy, matatanggal pa to. Oo, tatanggal yan. Uy, kawawas naman si Ate Alvi. Okay, last na. Tama na. Thank you na kayo. Baba na yung time, girl. Kaya nga Kapudi, bis. Talo tayo sa sarap. Kaya Sorry, panalo kasama. tayo sa puso ni Jason. Charot! Alantong. Oh, yan. Mga foodie beast. Yan, hanggang dito na lang po yung live natin. Oo, meron pa Hindi ko magpe-premiere. alam kung paano ko tatanggal ka. Sana mawala to. Thank you so much po sa panonood at suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ipagdasal ni BBM na mawala to kundi lagot siya sa akin. Iyak na. Sabi niya, ano, Ate Nancy. Matatanggal pa po doon at si Nancy. Oo, matatanggal yan. Binigyan mo yung damit ko. Kung susot ko pa sa Pasko to. Shout out po kay Say Lakandula. Hi, Shout out po Say Let Lakandula. Carteron. Kaya na Kapudi, bis.
Mag-subscribe po kayo sa aming channel, The Foodie Beast, at like nyo na ang aming bell para lagi kayong updated sa mga video namin. Facebook. At sa Facebook page, mag-follow na po kayo. Sa YouTube. Mga ka-Facebook. Yan. Sa YouTube din. Kaya mo yan. Sa Facebook, ganun din po. Mag-subscribe na po kayo sa aming channel. Nawala ako sa sarili ko kasi wala yung crush ko. Yeah. Sa mga foodies, thank you so much po sa panonood. Kung gusto po ninyo ang aming mga videos, Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Bye-bye po! Bye-bye. Love you all. Paano to? Girma ka lang yung padan niya. Tara, kailangan mo natin. Tayo. Ayan. May dane. Ini-finish. Oo ba? Ini mo ka na niya. Ate nga naman kayo. Tigil siya. Talaga tayo. Ayan. Aling. Wawala pa ba to? Lock mo na yan kanyan. Lock mo na yan. Ayan. Okay.